Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Si Raimundo at si Nolasco, kapwa dakilang santo, at si Jaime lingkod mo, ang iyong pinasaklolo sa Kristiyanong nag-iiyak sa kalibingan sa paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Itinayo nilang lubos ang orden mo sa pagsakop sa kamay ng mga Moro, ang nasawing mga Kristiyano. Aliw kang kaliyak-liyak ng Kristiyanong nasa hirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Barcelona at ibang bayan ay binigyan kahanggalang, at kanilang natikman sa puso mo ang katamisan. Sila'y iyong iniligtas sa sari-saring paghihirap. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhen ng awa, inang liyak, inang dakila, ipanalangin mo kami. Ang saingo'y tumatawag, pinakikinggan mo agad, dala ng malaking habag. Sila'y iyong pinapagkapalan, ang Kristiyanong naghihirap, ang tulong mong walang liwag. Nuestra Señora de la Merced, mahal na
Birhen ng awa, Inang iyak, Inang dakila, ipanalangin mo kami. Inang kalinis-linisan, pintakasin ng aming bayan, tanang dito'y napilisan, iadya sa kahapisan, tanggulan ng naghihirap, Emperatriz na Marilag. Magsitayo po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Julian Faye Mangulapnan, Francia Cruz, Crising Mangulapnan, Almario at Sol Ramirez, Lean Day Mangulapnan, Mr. and Mrs. Rolando De Leon, 10 ng kanilang mga pamilya. Magpapasalamat ni Merlin at Lisa David
pagpapasalamat sa kapanganakan ni na Diane May Zaragoza, Diana Rome Zaragoza, Cyrila Mangulabnan, Roxette Kabigting Bondok, Maricor Pelayo Medina, para sa special intentions ni Lucky at Erica Cruz David, May Rian May Sinaksi, Angelica Pelayo Ginto, Dan Alvin Musni, Lazaro Cruz, John Michael San Jose, para sa special intentions ni Patrick Manalastas, Kat Cruz, special intentions sa Prime Group, Mayor June and Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Dain Tam Beltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Special Intentions Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters in Cypress, California, mga paiparenyo ng sa Amerika, pangunguna ni Ate Susan Alcazar, para sa Special Intentions ni John Michael San Jose, para sa kagalingan ni Flor de Lisa Aquino, Chris Hernandez, Madam Norma Balatbat, Norma Cabrera, Seroy Songco, George Diaz, Ising Garcia, Lucy Navarro, special intentions ni Governor Dennis Enisioni Pineda, Vice Governor Lilian Estero Rodolfo Pineda, BM Ton and Bel Torres, at para sa kalwalatian ng kaluluwa ng mga minamahal nating yumao, lalong-lalo si Nancy, Maria Consolacion, Marcelina Genoveva Betalin, Alberto, Mark Anthony, Jasmin, Adelia, Fortunato, Iluminada, Maria Paz, Lourdes, Conrado, Apolonio, Wilfredo Sr., Reynaldo, Maurino, Oscar Sr., Brido, Marieta, Father Larry, Father Rex, Father Alan, Father Elmer, Father Jason. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Oh
Pinupuri ka namin, pinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagmumuni ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa nakita mong aming Diyos, Hari ng langit, Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Yesong Kristo, bugtong lana. Panginoong Diyos, Korderong Diyos, anak ng Ama. Tayong lahat po. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na iyong laging kinahabagan at pinagbibigyan upang ang itinampok ng iyong pamumuno at pagsubaybay ay muli mong ikalugod at panatilihin mong kinalulugdan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Yung mga nasa labas po o nasa likod, may mga upuan po dito sa gitna. Para po hindi tayo magsiksikan sa likod. Salamat po. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Noong mga araw na iyon, nilukuban ako ng Espiritu at itinayo ako upang pakinggan ang isang tinig na nagsasabi, "Tao, susuguin kita sa Israel, sa bansang Suwail, pagkat mula sa kanilang ninuno, naghihimagsik na sila sa akin hanggang ngayon. Matigas ang kanilang ulo at walang pitagan. Kaya puntahan mo sila at sabihin mong ito, ang ipinasasabi ng Panginoong Diyos. Sa makinig sila o sa hindi, pagkat matigas nga ang kanilang ulo. Malalaman nilang may isang propeta sa gitna nila." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Ang aking pagmasidoon, nakapukol, sa luklukang trono mo, O Panginoon. Tulad ko'y alipin ang inaasahan, ay ang amo niya para matulungan. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Kaya walang hanggang umpay ang aming tiwala, hanggang ikaw, Poon. Sa aming maawa, mahabag ka sana, kami kaawaan. Labis na ang hirap naming tinataglay. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Kami hinahamak ng mga mayaman. Matagal na kaming laging inuuyam, na mapangalipin palalo't mayabang. Mata namin nakatuon sa awa ng Panginoon. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, para hindi ko ipagyabang ang kamangha-manghang pahayag ng Diyos sa akin, ako'y binigyan ng isang kapansanan sa katawan na nagsisilbing pamalo ni Satanas upang huwag akong magpalalo. 3 beses kong idinalangin sa Panginoon na alisin ito, ngunit ganito ang kanyang sagot, "Ang tulong ko'y sapat sa lahat ng pangangailangan mo, lalong nahahayag ang aking kapangyarihan kung ikaw ay mahina. Kaya't buong galak na ipagmamapuri ko ang aking kahinaan upang palakasin ako ng kapangyarihan ni Kristo. Dahil kay Kristo, walang halaga sa akin kung ako may mahina, kutsain, pahirapan, usigin at magtiis, sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo pong lahat.
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay nagtungo sa sariling bayan kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng pamamahinga, nagturo siya sa sinagoga. Nagtaka ang maraming nakarinig sa kanya at nagtanong, saan niya nakuha ang lahat ng iyan? Anong karunungan itong ipinagkalob sa kanya? Paano siya nakakagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria? Kapatid sina Santiago, Jose, Judas at Simon. Dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? At siya'y ayaw nilang kilanlin. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta ay ginagalang sa lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at mga kasambahay. Hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon, maliban sa pagpapatong ng kamay sa ilang may sakit upang pagalingin ang mga ito. Nagtaka siya sapagkat hindi sila sumampalataya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakigreet niyo po yung katabi niyo na good morning. Kilala niyo po ba yung katabi niyo? Kilalang kilala niyo. Katabi niyo po yung asawa niyo, katabi niyo yung kapatid niyo, katabi niyo yung anak niyo, katabi niyo yung best friend niyo. Kilala niyo po ba yan? O kaya, asan po yung mga mag-asawa dito o may asawa? Pakitaas yung kamay, yung mga may asawa. Okay. Meron din po ba kayong anak? May anak po kayo, no? Kilala po ba ninyo yung asawa nyo? Mukhang hindi, no? Kilala po ba ninyo yung asawa nyo? Kilala po ba ninyo ang asawa nyo? Kilala po ba ninyo ang asawa nyo? Alam ba ninyo ang ginagawa niya kapag wala kayo? Ang mga anak nyo, kilala po ba ninyo sila? Tumahimik na kayo. Alam po ba ninyo ang nangyayari kapag hindi nyo sila nakikita? We all have our own weaknesses. Lahat tayo ay may kani-kaniyang kahinaan. Ang mga kahinaan na ito ay hindi natin sukat ipagmalaki. Hindi natin ipinagmamayabang. Hindi natin pinagsasabi. Madalas, tinatago natin ang mga ito dahil pwedeng ito ay ikasira natin, pwedeng ito ay magdulot ng kahihiyan sa atin, pwedeng ito ang magdulot ng hindi magandang pagtingin sa atin ng mga tao. Tayong lahat ay may kanya-kanyang kahinaan. We all have our own weaknesses, personal or even in the family, kahit sa pamilya. Kung titignan natin, meron tayong mga weakest link sa buhay natin, sa sarili natin, o sa ating mga pamilya, o sa ating kabuhayan, o sa ating mga ginagawa. Meron tayong weakest link. And usually, we don't tell people about this weakest link. Kasi nga, ito ang ating kahinaan at ayaw nating makita o malaman ng iba ang ating kahinaan. Kasi pwede tayong doon tirahin. Pwede tayong doon siraan. Pwede tayong doon atakihin. Kapag daw may kalaban ka,
Kunwari sa giyera, you are an army. Two things that you should remember, two things that you should consider. One, the strength, the force of your enemy, ang puwersa ng iyong kalaban. Pangalawa at mas importante, ang kahinaan ng iyong kalaban. Ito po ang tawag ng iba, Achilles heel. Ito po yung hinahanap ng mga boksingero o kaya ng mga nasa sports o kaya nasa army. Anong kahinaan ng kanilang kalaban? Kasi dun nila ito atakihin. Personally at sa pamilya at sa ating mga sarili, sabi ko nga po tayo may mga kahinaan. At sabi ko nga ayaw nating ipaalam ito. Itinatago natin ito. Halimbawa na lang sa pamilya. Kunwari po sa pamilya, 10 yung anak nyo. Tatanghel, ilan po kasi sila? Tatanghel, ilan po? 16. O, kunwari, 16 yung anak nyo. Tapos sa 16 na yon, kung minsan successful sila, no po? Successful, maganda yung naging kalalabasan, maganda yung kabuhayan. Pero dun sa 16 na yon, o 3 o 5, meron at merong isa na medyo mahina. Meron at merong isa na hindi ganon kagandang kabuhayan. Meron at merong isa na medyo nahihirapan. No po? Sabi daping king Kapampangan, detang antabayanan. Yapin deta. Meron at merong isa na black sheep. Meron at kung puro mababait yung anak mo, meron kung minsan meron at merong isa na kung titingnan mo ay magkakaproblema ka. Weakest link ang tawag natin doon. Kung minsan, yun nga, ayaw nating ipaalam, ayaw nating ipakita dahil ito ay nagdudulot ng either kahihiyan o nagdudulot ng ibang pagtingin ng tao sa atin. Sa ebanghelyo natin ngayon, makikita natin yung mga tao, nakita nila si Jesus, gumawa siya ng himala, gumawa siya ng maraming bagay, nagturo siya at napakagaling niya. Pero nung ginawa nila, hinanapan nila siya ng weakest link. Hinanapan siya kung ano yung kahinaan niya. Aba, bakit ang galing-galing nito? Saan ba nakuha yan? Kilala natin yan. Anak yan ni Maria. Di ba yung napangasawa ng matanda yan, yung nanay niya? Di ba yung mga kasama niya, kilala natin dyan? Alam natin yung trabaho niyan. Dyan lang yan. Para bagang naghahanap sila ng kasiraan. Naghahanap sila ng kahinaan sa ating Panginoon dahil ayaw nilang paniwalaan ang himalang ginagawa niya. Ayaw nilang tanggapin ang kapangyarihan na ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo. Pero kung titignan natin, itong ating mga kahinaan, totoo po, hindi dapat ipagmalaki. Pero hindi din dapat ikahiya. Bakit? We all need our weaknesses. Kailangan ang kahinaan, kailangan ang ating mga kahinaan. Among paano yun? Di ba ang mga kahinaan natin ang nagtutulak sa atin para magkamali? Mga kahinaan natin, yun yung nagtutulak sa atin para tayo ay makagawa ng kasalanan. Di ba ang mga kahinaan na yan ang nagtutulak sa atin sa temptation, sa tukso? Bakit natin kailangan yan? Kung makikinig po tayo dun sa Exultet, dun sa pagpapahayag ng pagpupuri sa liwanag kapag Easter Vigil, king Kapampangan na ng Makanyan, o mapalad na kasalanan, o kasalanang totoong kailangan. Kasalanan niya, totoong kailangan. Kasalanan, totoong kailangan. Kasalanan, mapalad. Kahinaan, mapalad. Kahinaan, totoong kailangan.
Tingnan po natin ang sinabi ni San Pablo sa ikalawang pagbasa. Anong sabi ni San Pablo? Sabi ni San Pablo, dahil kay Kristo walang halaga sa akin kung ako'y mahina, kutsain, pahirapan, usigin at magtiis, sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako malakas. May kanya-kanya tayong kahinaan at ayaw natin to. May kanya-kanya tayong kahinaan at kung maaari ay ayaw natin to. Kasi nga weakest link natin. Pero, kung titingnan natin katulad ni San Pablo, nung sabi ni San Pablo, 3 beses kong hiningi sa Diyos, tanggalin niya sa akin tong aking kahinaan. 3 beses hiningi ko sa Diyos, dahil ito ang pamalo sa akin ng demonyo, ito ang pamalo sa akin ni Satanas. Hiniling ko sa Diyos, tanggalin niya ito. Pero anong sagot niya? My grace is enough for you. Ang biyaya ko, ang kapangyarihan ko ay sapat na sa iyo. My grace is enough for you. Bakit natin kailangan ang kahinaan? Bakit mapalad? Kailangan natin ang mapalad na kahinaan. Bakit po? Dahil kung wala ito, wala na tayong kailangang Diyos. Kung nasa sa atin na lahat ang sinasabi natin, kapangyarihan, kayamanan, lahat-lahat ay nasa sa atin, wala na tayong Diyos na kailangan sa buhay natin. Kung kailan ako mahina, doon ako malakas, ang sabi ni San Pablo. Kaya ang kahinaang ito ay ipinagmamapuri ko. Ang kahinaang ito ay pinagyayabang ko nga. Kasi kung kailan ako mahina, doon ako pinalalakas ni Kristo. Sa ating mga kahinaan, makikita natin ang pangangailangan natin sa Diyos. Sa ating mga kahinaan, makikita natin ang pangangailangan natin sa Diyos. Kung minsan po tawang-tawa ko pag may birthday, tapos nag-greet sila, tapos sasabihin, ay, wala na akong mahihiling pa. Wala na akong mawi-wish pa sa'yo, nasa iyo na lahat. O wala na akong mahihiling pa, nasa akin na lahat. Hindi po totoo. Mayroon at meron tayong pangangailangan at meron tayong kahinaan. Kasi kung nasa atin ang lahat, hindi na natin kailangan ng Diyos. May kahinaan tayo para ipakita sa atin at i-remind sa atin, ipaalala sa atin ang kapangyarihan ng Diyos na kailangan natin sa buhay natin. Amen. Kung minsan po, makikita mo, napakaganda ng pamilya. Pero sabi ko nga, may weakest link. Napakaganda ng kabuhayan. Pero sa likod ng magandang buhay na yon, ay iba't ibang paghihirap. Sa likod ng magandang larawan na yon ay iba't ibang pangit na karanasan. Again, what should we do with our own weaknesses? Should we keep them in the closet? Itago natin ang ating mga kahinaan? Sabi ko nga po, hindi ito yung pinagmamalaki. Pero ang dapat natin gawin, yakapin natin. Embracing our own weaknesses. For when we embrace our own weaknesses, there we accept and embrace the power of God working in us. Kapag niyakap natin at niyayakap natin ang realidad ng ating sariling kahinaan, doon natin lalong niyayakap ang kapangyarihan ng Diyos na sumasa atin
lalong-lalo na sa panahon ng kahinaan natin. Amen. Amen. Mga kapatid, tinatawagan po tayo na sabi ko nga yakapin ang mga kahinaan natin. Hindi para maghanapan ng kahinaan sa bawat isa. Kasi kung minsan, marami sa atin, naghahanapan tayo ng kahinaan. Para saan? Para may maichismis, para may maitira, para may maisira sa kanilang kapwa. Hindi po. Embracing our own weaknesses would mean that we embrace the power of God working in us. Ang pagyakap natin at pagtanggap natin sa ating mga kahinaan, personal man yan, sa trabaho man yan, sa kabuhayan man yan, o sa pamilya man yan, ay nangangahulugan na kailangan natin ng Diyos at niyayakap natin ang kapangyarihan ng Diyos na suma sa atin. Amen? Amen. Sumasampalataya ko sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumaw, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulang paparito at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Tayong lahat po, sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasambahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga nakatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa simbahan, patuloy mo nawang gabayan ang Santo Papa, mga obispo, pari at diakono na maipahayag nila ang iyong turo hindi lamang sa kanilang mga salita, kundi pati sa gawa. Manalangin po tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga doktor, mga nurse, at lahat na nag-aalaga sa may sakit, iligtas mo sila sa kapahamakan at bigyan mo nawa sila ng isipang bukas sa iyong mga aral. Manalangin po tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa buong daigdig, malampasan nawa namin ang mga pagsubok hatid ng pandemyang COVID-19 sa pamamagitan ng tunay at buong pusong pagmamalasakit sa kapwa. Manalangin po tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa ating mga natitipon ngayon, maging bukas nawa kami sa boses ng Espiritu Santo nang sa gayoy may sakatuparan namin ang iyong kalooban. Manalangin po tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga nagluluksa sa pagpanaw ng kanilang mga minamahal, lingapin mo nawa sila tungo sa pag-asang ipinamalas mo sa muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesus. Manalangin po tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming Sa panalangin. katahimikan ng ating puso't kalooban, ating pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay mayakap namin ang aming kahinaan ng kami maging malakas kay Kristo na aming Panginoon. Amen.
mga kapatid nating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghain namin sa iyong ngalan ay siya nawang sa aming dumalisay upang ito ay maging pagganap araw-araw sa aming paglipat sa buhay sa kalangitan sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayin niyo rin. itaas iyong puso't diwa, Tinaas na namin sa Panginoon. pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Nasa iyo, siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil ang mong magbagong kinananas ng pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis siya'y nanaig at ang kamatay kanyang nalupig, kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat maasahang pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Aming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu gawin pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawa kanyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niya, iniabot sa kanyang mga lagal at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga lagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan. Para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kahit naalay namin sa iyo ang tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis sa kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan, dugo ni Kristo ay mapuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Kamalingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco naming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo,
ni Aposeto naming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng papupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanyang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya ng pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na ating kalakasan sa gitna ng ating mga kahinaan. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Spiritual na Panginoon, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa kong aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Yes,
Magsilod po ang lahat. Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo po kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtamnawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan, Kanghel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietralcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo San kami. Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. pinanamin at pinatakasi Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang ay loobin mong laging lumigon sa pinanggalingan na tinanggap namin ngayon para pagsaluhan sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po sandali. Ang nuestra sa pinak po ay bukas po ay babalutan na po ng marmol. Nasa finishing na po tayo sa nuestra sa pinak ang ating pong proyekto. As of now po, abot kumulang 1.9, 2.2. 2.2 million po ang nagagastos na po natin na po, para po dun sa mismong proyekto. Target po natin ay sa August 2, ang anibersaryo ng aparisyon ng mahal na Nuestra Señora de la Merced at Kapistan ng Our Lady of Angels, ang ating pong pagbabasbas sa ating proyekto na Nuestra sa Pinak. Ito po ay regalo ng ating parokya sa ika-500 anibersaryo, ika-500 taon ng Kristyanismo sa Pilipinas at bilang pasasalamat, tanda ng pasasalamat natin sa mga biyaya na pinagkaloob ng Pinak dahil ito po ang pangunahing kabuhayan natin dito sa Tagalog Region, dito sa parokya. At ito rin po ay tanda ng ating marubdob na debosyon sa mahal na Nuestra, pananalig at pananampalataya sa Panginoon sa patuloy na pagbibigay niya ng biyaya sa atin sa pamamagitan ng kabuhayan natin sa Pinak. So yung gusto pong tumulong, makialam lang po sa ating Parish Finance Council, pamumuno ito Alvin Balatbat, Tita Lisa David, sa kanino mang miyembro ng Parish Finance Council o sa Parish Pastoral Council o sa opisina po. Ano man pong tulong na inyong may bibigay ay sana'y na pinapasalamatan po namin
at sana'y patuloy kayong pagpalain ng ating mahal na Nuestra Señora de la Merced. Nais ko pong magbigay ng konting announcement. Sa pamunuan po sa ating mga Knights of the Blessed Sacrament, ang mga nagsaserve po natin dito, sila po ay nagbigay ng nomination sa akin para sa mga mamumuno ng Knights of the Blessed Sacrament sa taong ito at sa mga sumusunod. After prayerful discernment, may I announce to you the new set of officers for Knights of the Blessed Sacrament. For Knights Commander, we have Gian Clemente. Master of Neophyte, Ken G. Sagum. For the Master Scribe, we have Benix Alorico. Master Bursar, we have Angelo Saji. Palakpakan po natin sila. Ang kanila pong induction ay gagawin sa mga susunod na linggo. Salamat po. Magsitayo po. Assignment natin. Sa pamilya, merong weakest link. Naunawaan niyo na po ako nun. Minsan, nahihirapan. Minsan, medyo mahina. Sa mga anak, sa mga kapatid. Sa pamilya, merong weakest link. Pakitulungan niyo po yun. However and whatever means, pakitulungan niyo po yung weakest link na yun. Amen? Salamat po. Salve Regina. Dios tuos, misericordias oculos, agnos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, os hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis, Inanamin at pintakasing Nuestra Señora de la Merced. Ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Palahin kayo ng mga pangyarihang Diyos, ng mga pamilya, ama, anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang biyaya at pag-ibig at lakas na handog ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Have a blessed Sunday po. God bless you.